So sa ating pag-aaralan po nitong gabi mga kapatid ang magiging pamagat po ng ating pag-aaral mula po sa talatan 3 hanggang 11 kailangan po natin tiyakin na tayo'y pinili ng Diyos. Tiyakin mo na ikaw ay pinili ng Diyos. I will admit mga kapatid that sa mga naobserbahan ko po dito sa talatan 3 hanggang 11 there are many, many things na pwede po sabihin, na pwede po maipresinta, at least from a technical basis. Gayunpaman, due to the limitation ng translation na ati po ginagamit, it uh, limits me from doing that. But nonetheless, I pray and hope that kapag naibigay po yung kabuuan o yung summary na mga tatalakain po natin, ito po ay naway tumimo sa ating at isipan. Sa ating huling pag-aaral, pinag po natin mga kapatid kung sino po si Kristo at kung bakit po naisulat ang ikalawang Pedro. Na ang rason po kung bakit naisulat ang ikalawang Pedro is due to the fact that may mga tao ho na nagtuturo na dating miyembro ng simbahang ito that hindi na po babalik si Jesus at pwede ho magpatuloy sa paglabag sa kautusan or sa utos po ng ating Panginoon. Dahil wala naman returning of Christ, wala namang judgment, we can live however we want to live. Pero sabi nga po ni Pedro, we must grow in the knowledge of Christ. Kailangan magkaroon po tayo ng tamang pangunawa, tamang pagkakakilala sa ating Panginoon. To which, as sabi po sa talatan 2, nawa ang higit pang biyaya at kapayapaan dahil sa pagkakakilala ninyo sa ating Diyos at Panginoong Heso Kristo. Dito ho natin na pag-aralan that si Jesus ay hindi lang po Panginoon, kundi kapag pinagsama po yung salitang Diyos at Panginoon sa gaytong klaseng teksto, ito po ay nagpapahiwatig po ng isang bagay. Si Jesus is both God and Lord. Siya po ay Diyos at Panginoon. Ngayon, pagpasok po natin dito sa talatan 3 hanggang ito po ay masasabi po natin isang seksyon na nagtuturo po ng yung mga na ibinigay po ng Diyos sa atin ay may layunin at rason. Hindi nagbibigay po ang Diyos ng anumang bagay na walang dahilan. Hindi po siya nagpapahiwatig ng anumang bagay na walang layunin o rason. Lahat ng sinasabi ng Diyos, lahat ng binibigay po ng Diyos ay laging may layunin. Halimbawa, sabi po dito sa talatang 3, ang kapangyarihan ng Diyos ang nagbigay sa atin ng lahat ng kailangan natin para mamuhay ng may kabanalan. Ito'y sa pamagitan ng pagkakakilala natin sa Kanya na tumawag sa atin. Tinawag niya tayo sa pamagitan ng kapangyarihan niya at kabutihan. Ngayon, you will notice something on how Peter starts off verse 3 he uses the words kapangyarihan ng Dios. Now, it is quite difficult to interpret kung sino po yung tinutukoy po niya na Diyos po dito. We know that ang banal na Trinidad ay iisang Diyos na ipinahayag o ibinunyag sa atin sa pamagitan po ng tatlong persona ang Diyos Ama, ang Diyos Anak, at ang Diyos Espiritu Santo. Pero dahil ito po ay talatang tres, the difficulty of interpreting kung sino yung Diyos na binabanggit po dito is this. Ang Diyos po ba o yung kapangyarihan ng Diyos na tinutukoy po ba dito? Is this referring to the power of God the Father? Or is this referring to the power of God the Son? Well, dahil po ang verse 2 ay tumutukoy po kay Jesus, it is no problem to interpret this as the power of Christ. Pero, dahil ang ikalawang Pedro is the second letter of Peter, we do see that minsan kapag sinasabi po ni Pedro yung mga salitan, kapangyarihan ng Diyos, there are times where hindi po ito tumutukoy kay Jesus, kundi sa Diyos Ama. Halimbawa, kung babasahin po natin ang unang Pedro, Kapitulo 1, talatang 5, makikita po natin kung paano po gamitin po ni Pedro yung salitang kapangyarihan in light of who this God is. Unang Pedro 1, talatang 5. Tignan niyo po nakalagay dito. At sa pamagitan ng pananampalataya niyo, iniingatan kayo ng kapangyarihan ng Diyos habang naghihintay kayo nang kaligtasang nakalaang ihayag sa muhuling panahon. Iniingatan kayo ng kapangyarihan ng Diyos habang naghihintay kayo ng kaligtasang nakalaang ihayag sa huling panahon. So there is two forms in, Paul, in Peter's letters kung paano po gamitin yung salitang kapangyarihan ng Diyos. Halimbawa, In 1 Peter chapter 1 verse 5, ito po ay tumutukoy po to protection. Protection of salvation. So bakit po ang kaligtasan po natin ay kailan may hindi mawawala? Dahil ito po ay protektado nino ng power ng Diyos Ama. Subalit, so Pagdating po sa ating binasa po kanina in 2 Peter chapter 1 verse 3, if this is referring to God the Father, pagdating po sa 2 Peter 1:3, ano po yung purpose or function o yung pagkilos ng kapangyarihan ng Diyos in chapter 1 verse 3 ng ikalawang Pedro? Well, it is to bestow knowledge. Okay? So kung sa unang Pedro 1.5, ang kapangyarihan po ng Diyos ay magbigay proteksyon para sa ating kaligtasan, sa ikalawang liham naman ni Pedro, ang kapangyarihan po ng Diyos ay makapagbigay ng karunungan, kaalaman, patungkol sa Kanya. Now, We have learned last time that the word knowledge or pagkakakilala plays a huge part in 2 Peter. Bakit po? Dahil may mga tao ho na nagsasabi they know Christ but they don't believe in the law of Christ. They don't believe na babalik si Kristo. They don't believe that magkakaroon po ng judgment one day. So ngayon, nais po maibigay po ni Pedro sa mga pinili ng Diyos that ang kapangyarihan ng Diyos na po protekta sa iyong kaligtasan ay sharing ang nagbibigay sa inyo ng kaalaman pertaining about your calling. So ngayon, kung babalikan po natin ang 2 Peter, ipagpatuloy po natin ang basa in verse 3. Bakit nga po ba tayo binibigyan po ng kaalaman po ng Diyos when it comes to our Christian life? Sabi po dito, ang kapangyarihan ng Diyos ang nagbigay sa atin ng lahat ng kailangan natin para mamuhay ng may kabanalan. Or in English, His divine power has given us everything we need for a godly life through our knowledge of Him. Ito'y sa pamagitam ng pagkakakilala natin sa Kanya na tumawag sa atin. Now, maaari na itanong na po natin ito sa ating buhay kristyano, Brother Josh, nais ko po mamuhay kay Kristo. I want to grow in Christ. Kaya lang mga kapatid, without knowledge, without doctrine, hindi natin makikita ang lahat ng nais ibigay sa atin ng Diyos without an understanding of God's Word. Halimbawa, nananalain po tayo, Panginoon, I want to grow more in the knowledge of the Bible para lalo kong makilala si Kristo. But if you don't spend time in reading the Bible, you do not spend time in the Word of God, then yung mga nabanggit po dito, ibinigay sa atin ang lahat ng dapat nating malaman sa kabanalan, ito is pamagitan po nino sa ating pagkakakilala kay Jesus Kristo. Na sa madaling salita, kung i-apply po natin ito sa ating modernong henerasyon, ang Biblia is the revelation of God na ibinigay po sa atin to know who Christ is. Kaya maraming mga maling pananaw patungkol kay Kristo. Mal maraming maling interpretasyon pagdating kay Jesus. Because their understanding of the Bible is incorrect. Pero sabi nga ho dito, because of the power of God, ibinigay po ang kanyang salita for the church para lalo po natin siya makilala. Pero hindi lang po para magkaroon ng karagdagan sa ating utak. There is a reason kung bakit po ibinigay yung knowledge na yan. Para matulungan po tayo sa pamumuhay sa kabanalan. So why do we study the Bible? Well, I study the Bible para lang maipakita sa mga tao, may alam ako. Well, that's bad. Well, I study the Bible para hindi ko makalimutan yung aking binasa. That's good, pero that should not be the main goal. Binabasa ko ang Biblia because I want to desire to live for Christ. Yun ang number one reason. Bukod pa ho dito, sabi ng Biblia, ito'y sa pamagitan ng pagkakakilala natin sa Kanya, na tumawag sa atin. So bukod pa sa persona ng Diyos na nais po natin malaman, nais din po natin kilalanin sino ba itong tumawag sa atin. Dahil kung ang Diyos po ay tumawag sa atin, ano po ba ang nilalaman ng tawag na yan? Dahil ang bawat isa po sa atin, kung tayo po ay nakay Kristo, ay tinawag po ng Diyos. Pero what does it mean to be called by Christ? again, sabi po dito, tinawag na tayo sa pamagitan ng kapangyarihan niya at kabutihan. Who called us by His glory and goodness. Now, when the Bible says in 2 Peter, yung mga salitang, glory and goodness, in the NIV, ang nakalagay po dito is glory and goodness. Okay? Subalit, so, sa mga ibang salin, tulad po ng NASB, it's glory and excellence. Okay? So ngayon, magtataka ka. Ano ba? Is it goodness or is it excellence? Well, if we are to really look at what this means in the original, we could put it in the Greek. Ito pong ibig sabihin po niyan. Splendor and miracle working power. Yan ang nasa original. So ngayon, mapapaisip ka, parang miracle working power, parang ang layo yata sa goodness, ang layo yata sa excellence. Paano nangyari siguro nagkamali yung mga tagapagsalin, hindi ho. Tama ho ang kanilang pagsasalin. Tama ang NIV, tama ang LSB, tama ang karamihan sa mga English translation. At bakit po ganito ang kanilang pagkakasalin, excellence or goodness? parang ang layo yata sa miracle working power because yung kahulugan po ng miracle working power mula sa original is another way of saying ito yung gawa ng Diyos that is miraculous para sa atin ikabubuti yun ang ibig sabihin po noon so in other words itoy ginawa po niya nung tayo po ay tinawag Tinawag Niyahu because this is a part of His splendor at kabutihan when He worked in us. Now let me ask you guys a question, mga kapatid. Is salvation a miracle? No, kayoy tinawag binago ng Is that a miracle? Well, that's exactly what it means. Para makita po natin the goodness and miraculous work of God, nung tayo po ay tinawag, tatandaan po natin lahat ng nilalapit po ng Diyos kay Kristo, that's a miracle. At paano po siya na ituring himala? Dahil kung wala po ang biyaya ho at tawag ng Diyos sa atin, kailan may hindi tayo lalapit kay Kristo. Sabi nga po ng Biblia, walang makakalapit sa akin maliban kung siya'y palalapitin po nino ng Diyos Ama. So sabi po ng Biblia, ang kapangyarihan po ng Diyos ang nagtuturo sa atin na makilala po yung uri ng pagtatawag po ng Diyos sa atin sa pamagitan po ng kanyang kadakilaan at kabutihan. He called us out of His goodness. So here, pinapakita po ni Pedro, mga kapatid, I want you to meditate on the power of God. And what does that mean? The power of God who called you out of His goodness. Yun ay kapangyarihan ng Diyos. Kapag tayo po ay binago niya, kapag tayo po ay inilapit kay Kristo, yun po ay, we could say, resulta ng kanyang kabutihan that He did through His power. So lahat ng tao binabago po at nilalapit po ng Diyos sa kanyang sarili, that is a demonstration of His goodness and power. Bukod pa ho dito, when we get to verse 4, tignan niyo po ang nakalagay. At sa pamagitan din ito, referring po sa kanyang power and goodness, ipinakaloob niyo sa atin ang mahahalaga at dakila niyang mga pangako. Ginawa niya ito para makabahagi tayo sa kabanalan ng Diyos at matakasan ang mapadirang pagnanasa na umiiral sa mundong ito. Now, Buhot pa ho sa tinatawag na power of God, the question is, when vor, verse 4 says, sa pamagitan din nito, ano yung din nito na tinutukoy po niya? He's referring sa glory and excellence ng Diyos. Now look at this, look at the order. Sa pamagitan po ng kapangyarihan ng Diyos, that's one. Ito po ang dumabas doon, yung pagkakakilala at paglapit sa atin through the power of God. Bakit po? Because of His glory and excellence. So ngayon, sinasabi ni Pedro, sa pamagitan po nito, yung glory and excellence po ng Diyos, ito po ang naganap. Sabi po in verse 4, Ipinagkaloob niyo sa atin ang mahalaga at dakila niyang mga pangako. So mula po sa kabutihan po at kapangyarihan po ng Diyos, dumitaw ang mga pangako. Now, we have to understand, di pa ho nabubuo ang bagong tipa nung naisulat po ang ikalawang Pedro. So ngayon, we have to ask the question, ano po ba yung pangako na tinutukoy dito? Kasi marami pangako sa Bible. May pangako ang Malakay, Kapag pinagpala mo yung dapat pagpalain, tayo po ay uulanan ng Panginoon ng pagpapala. May pagpapala din sa Deuteronomy 28. Kapag sumusunod po tayo sa Kanya, pagpapalain niya po tayo. Or kung tayo po ay magsisise, tayo po ay patatawarin. Mga pangako po yun eh. Pero sa konteksto po ng ikalawang Pedro, ano po yung pangako na tinutukoy specifically ni Pedro po dito? In order to find that out, let's turn here in chapter 3 ng Ikalawang Pedro. Chapter 3, Talata 9. 2 Peter 3, verse 9. Ito po yung pangako na binabanggit po ng salita ng Diyos. 2 Peter 3, verse 9. Hindi nagpapabaya ang Panginoon sa pagtupad sa pangako niya. Ano ho yun? Gaya ng inaakala ng ilan. Ang totoo, binibigyan lang niya ng pagkakatao magsisi ang lahat sa mga kasalanan nila dahil ayaw niyang mapahamak ang sinuman. Verse 10. Ang araw ng Panginoon ay darating na tulad ng isang magnanakaw. Sa araw na iyon, biglang mawawala ang kalangitan na may nakapangilabot na ugong. Wala ang kalangitan na nakakapangilabot ng ugong, masusunog ang lupa, at mawawala ang lahat ng nasa lupa. Verse 11, kung ganito ang magiging kahihinatnan ng lahat, dapat kayong mamuhay ng banal at makadiyos. Verse 12, habang hinihintay niyo ang araw ng pagdating ng Diyos at ginagawa ang makakayanan niyo para mapadali ang pagdating niya, sa araw na ito, masusunog ang lahat sa apoy at matutunaw ang lahat na nasa lupa sa tindi ng init. Verse 13, ngunit ayon sa pangako niya may maasahan din tayong bagong langit at lupa na paghaharian ng katarungan. So, because sabi po ng Biblia, sa pamagitan po nito, lumitaw yung pangako. Well, glory and excellence ay tumutukoy po sa pagtawag po ng Diyos sa atin. So ngayon, sa mga tinawag po ng Diyos, mula po from His glory and excellence, yung mga tinawag po niya ay binigyan po niya ng pangako. So ano po yung pangako na yon? Two things. Number one, babalik si Kristo. And number two, judgment. Against sin. Wow. Why is this significant? Dal sinasabi po na matumiwalag, walang pangako ang Diyos na siya'y babalik. Walang pangako ang Diyos na hahatulan niya o parurusahan niya ang mga gumagawa na kasamaan. Yon ang ipinapangaral ng mga tumiwalag sa simbahan. Pero nais po i-remind ni Pedro, mga kapatid, yung kapangyarihan po ng Diyos na tumawag sa inyo, na nagbigay din ng mga pangakong ito, ito yon Babalik siya. Hindi siya pwede magsinungaling. Pangalawa, sa kanyang pagbabalik, hahatulan niya ang lahat ng kasamaan. Kaya nga sabi po dito, in a figure of sense, matutunaw ang lahat ng bagay. Well, what does fire mean in apocalyptic literature? It means the wrath of God. will destroy, will devour everything that is ungodly. So in other words, yung pangako po dito is not subjective. Nang ibig sabihin, hindi tayo pwede pumili ng anumang klaseng pangako sa buong bible kundi yung pangako na tinutukoy po dito is historically specific to 2 Peter. And the historical specific promise na binabanggit po dito is, may mga nagtuturo, Jesus is not coming back. But Peter is saying, the same God who called you is the same God who made you this promise. He will come back. Kung sa unang Pedro, mga dayuhan tayo, mga estranghero na nagtitiis sa kabila po ng paghihirap hanggang bumalik si Kristo, ito naman, babalik talaga si Kristo at hindi lang po niya ililigtas sa mga mananampalataya, He is going to destroy all ungodliness. Okay? So that being said, balikan po natin ang 2 Peter chapter 1. And let us read verse 5. Or verse 4 rather, I'm sorry. Sabi po niya dito, At sa pamagitan din ito, ipinagkaloob niyo sa atin ang mahalaga at dakila niya mga pangako. So bakit niya tayo binigyan ng pangako? Ginawa niya ito para makabahagi tayo sa kabanalan ng Diyos at matakasan ang mapanirang pagnanasa na umiiral sa mundong ito. Now here's another one. The chain. We begin off with the power of God. Yun na nakalagay kanina in verse 3. Tignan niyo po yung chain. Power of God. Okay? What does the power of God do? It gives knowledge. Knowledge of what? Of Him who calls. From what? His glory and excellence. Ngayon ano po yung bunga ng glory and excellence. Promise. Ngayon what is the purpose of the promise the purpose of the promise is to partake now in the english this is what sometimes false teachers will use which is nakikita po natin in english to partake in the divine nature divine nature If you are a Mormon, this is what you will say. Yung divine nature na tinutukoy dito is balang araw, magiging Diyos tayo. Pero yan na nakalagay talaga in the English. Divine nature. Pero tama ang sinasabi sa Tagalog, tama rin ang sinasabi sa maraming salin, kabanalan talaga ang ibig sabihin yan. Pero if we look at it in the strictest sense, What does it mean to partake or have fellowship with the divine nature? Well, we know, mga kapatid, that walang ibang Diyos maliban ng kayawe. Eh. Hindi tayo pwede maging Diyos. So, yung gumagamit ng tekstong ito, kagaya po ng mga ibang reliyon, na nagtuturo ang tao po balang araw ay magiging Diyos, dahil nga binanggit dito, one day you will partake in the divine nature Hindi yun ang ibig sabihin po ni Pedro dito. Ang kadumbas ng salitang divine nature is the words glorification. Glorification. Ngayon, nasa katawan po tayo na nabubulok. Nasa katawan po tayo, nasa kalikasan po tayo, that araw-araw tayo po ay nakakasala. Pero there will be a time sa pagbabalik po ni Kristo, bibigyan niya po tayo ng panibagong kalikasan na hindi na po madudungisan ng kasalanan o kamatayan. Matter of fact, yan ang inaabangan ng buong kalikasan. Halimbawa, kung babasahin po natin saglit ang Roma, Kapitulo 8. Roma 8, talatang 18. Tignan niyo po kung paano gamitin ni Pablo yung Romans chapter 8, verse 18 in connection with glorification. Roma 8, talatang 18. Tignan niyo po ang nakalagay. Para sa akin, ang mga paghihirap sa buhay na ito ay hindi maihahambing sa napakagandang kalagayan na mapapa sa atin balang araw. Verse 19, maging ang buong nilikha ay sabik na na naghihintay na ihayag ng Diyos ang mga anak niya sapagkat ang lahat ng nilikha ng Diyos ay hindi nakaabot sa layuning para sa kanya o para sa kanila nangyari ito hindi dahil sa gusto nila kundi dahil ito ay gusto ng Diyos pero may pag-asa pa dahil palalayain din niya ang buong nilikha mula sa kabulukang umaalipin dito at makasama rin sa napakagandang kalagayan ng mga anak ng Diyos. So ano po yung napakagandang kalagayan na binabanggit po ni Pablo? Yung napakagandang kalagayan na katumbas ng itang karangalan or glorification is the exact same meaning na nais po sabihin po ni Pedro dito. One day, we will have partakership with the divine nature hindi na ho tayo mamamatay, hindi na po natin mararanasan pa ho yung tukso, wala na po sa ating sakit karamdaman or tayo po ay mahuhulog pa sa kasalanan. If we will continue on in the race, yan po ay makakamtang po natin balang araw. So in short, what we see is, ang kapangyarihan po ng Diyos ay nagbibigay ng knowledge patungkol po sa Kanya na tumawag sa atin sa pamagitan po ng Kanya kadakilaan and miracle working power upang maibigay ang pangako sa mga pinili patungkol sa divine nature that one day mapapa sa atin. Now that being said, yan po ay yung ibig sabihin ng talatang 4. Pero, what is the purpose of this? What is the purpose kung bakit po natin kailangan ng divine nature or at least Glorification para matakasan natin ang evil loss of this world. Now, this is what is intriguing about that word escape kasi ang ginamit po sa Tagalog, matakasan. O sa English, escape. The word escape is very, very specific sa ikalawang Pedro. Bakit po? Dahil kung ang mga pinili ng Diyos ay nagnanais na takasan yung tinatawag po ng mapanirang corruption sa atin, may mga tao po sa ikalawang Pedro, instead of escaping the filth of the world, they have escaped their service for Christ. Ulitin ko po, instead of matakasan po ang maruming pamumuhay na nais ng na mga pinili may mga iba na dating kasapi ng simbahan sa panlabas. Ang tinakasan po nila ay hindi karumihan ng mundo kundi ang tinakasan po nila ay yung pamumuhay sa kabanalan. Now how do we know this? Let's go to chapter 2. Ikalawang Pedro chapter 2. dalatan 18, dalawang beses na binanggit. Second Peter chapter 2 verse 18. Sabi po dito, mayabang silang magsalita, pero wala namang kabuluhan. Sinasabi nilang hindi masama ang pagsunod sa masasamang nasa ng laman. Kaya nahihikayat nilang bumalik sa imoralidad ang mga taong kakatalikod or escape pa sa masamang pamumuhay. For they mouth empty boastful words, And by appealing to the lustful desires of the flesh, they entice people who are just escaping from those who live in error. Ngayon, ibaba po natin ang basa sa talatang 20. Ang mga taong nakakilala na kay Kristo, Cristo, na Panginoon at tagapagligtas, ay tumalikod na sa kasamaan ng mundo. Ngunit kung muli silang bumalik sa kasamaan at maging alipin muli nito, mas masahul pa sa dati ang magiging kalagayan nila. Or in English, if they have escaped the corruption of the world by knowing our Lord and Savior Jesus Christ and are again entangled in it and are overcome, they are worse off at the end than they were at the beginning. So, ano po ang nakatakot? Yung taong hindi nakarinig, hindi niya alam ang kalooban ng Diyos o yung nakarinig na, naging parte ng ministeryo kung saan inilinaw in the most clearest way yung kalooban ng Diyos pero tumalikod. So dito, ang rason pala kung bakit binigyan po ng Diyos ang mga pinili po niya ng pangako, yung pangako na magkakaroon po sila ng karangalan or glorified bodies upang matakasan ang maruming pamumuhay ay upang hindi na ho sila manatili ho doon. Pero may mga tao ho, dahil tinanggihan po nila ang pangako ng Diyos na siya'y babalik. Tinanggihan po nila ang paghato ng Diyos sa kasamaan. Instead of tinakasan po nila ang maruming pamumuhay, tinakasan po nila ang kabanalan. So nagkaroon ng Uh, reversal in the sense. Ngayon, when you get to verse 5 of 2 Peter 1, tingnan niyo po sinasabi ni Pedro sa chapter 1 verse 5. Dahil dito, yung dahil dito na binabanggit po dito ay tumutukoy in verse 3 and 4. So lahat ng mga nasabi kanina, dahil dito, pagsikapan ninyong maidagdag sa pananampalataya nyo ang kabutihang asal. Now, what does that mean? Dahil dito. The word dahil dito ay tumutukoy sa lahat ng nabanggit ni Pedro mula sa talatang 3 at 4. At ano po 'yon? Ang kapangyarihan po ng Diyos ay nagbibigay ng kaalaman ang kapangyarihan po ng Diyos ay may kasamang pangako. So dahil alam natin na siya ay nagbigay ng kaalaman patungkol po sa pagtawag po ng Diyos sa atin na may kasamang pangako, ano po ba ang nararapat na pamumuhay sa isang pinili ng Diyos na binigyan ng kaalaman at pangako? Well, there are a few things na makikita po natin in verse 5 And following, Kasi sabi po ni Pedro, ngayon na alam yun na yung kapangyariha ng Dios, ngayon na alam yun na ang Dios, there are seven things you must put to practice. Seven things that must be put to practice. Sa ating pananampalataya for Christ. Sa so, ano ho yon? Sabi po dito sa talatang 5, pagsikapan yung maidagdag sa pananampalataya nyo, number one, ang kabutihang asal. Goodness. That's one. Sa kabutihang asal, ang kaalaman. Knowledge. And then, nabanggit po dito, sa kaalaman, ang pagpipigil sa sarili. Sa pagpipigil sa sarili, ang pagtitiis. Sa pagtitiis, ang kabanalan. Sa kabanalan, ang pag-ibig sa mga kapatid kay Kristo. At sa pag-ibig sa mga kapatid kay Kristo, ang pag-ibig sa lahat. Seven things. Now, in the Bible, kapag yung numero seven is brought into the text, Depende on the contexto, most of the time number 7 signifies completion, perfection. Okay? Now it is interesting, in the book of Revelation there are seven churches, seven trumpets, seven woes, seven spirits of God, number 7 signifies perfection. Now what is Peter saying here? He's saying there are seven things that you must put to practice upang matiyak mo sa iyong sarili na ikaw talaga'y pinili ng Diyos. Now, it is true, mga kapatid, hindi natin alam kung sino ang pinili ng Diyos. Hindi natin alam kapag tayo po ay nagbabahagi, kung yung nabahagian mo ay pinili ng Diyos. Now, we can have external investigation kung ang isang tao po ay may bunga na siya'y pinili. Pero yung investigation po na yon is not a hundred accurate. Dahil ang pwede lang po bumasa sa puso po ng tao ay walang iba kundi ang Diyos. Si Yahweh lamang ang nakakilala kung sino po ang pinili niya. Gayunpaman, Peter wants to address something. Bakit po seven? Why not ten? Why not nine? Why not 15? Bakit 7? Maaari yung pitong katangian na dapat pumakita sa isang pinili ng Diyos ay hindi nakikita sa mga tumiwalag sa simbahan na nagtuturo ng salungat na doktrina sa pagbabalik po ni Kristo. Halimbawa, yung salitang kaalaman. Well, yung tunay na kaalaman ay mananatili kay Jesus. Pero yung mga tumiwalag, nalaman nila yung kaalaman, pero bumalik pa sila sa maruming pamumuhay. Kaya ang sabi po kanina ni Pedro, yung mga tumalikod pagkatapos po nila malaman ang katotohanan, mas nakakatakot po ang kanilang kahihinatnan dahil po sa kanilang mga natanggap na kaalaman. So itong kaalaman po nito ay nananatili kay Kristo. Pero ito ay absent sa mga tumiwala Kung sumasa kanila talaga ang pagkakakilala kay Jesus, hindi sana sila titiwalag. Pero tumiwalag sila. Pangatlo, ang sabi po dito, sa kaalaman, verse 6, ang pagpipigil sa sarili. So ngayon, when you look at the first three, yung mabuting asal, goodness, Well, ano po ba yung goodness na uh, tinutukoy po dito? Ang goodness mga kapatid is to live like how Jesus lived. Godly living. Pangalawa, kaalaman. When you are the elect of God, you will desire to grow in knowledge of Christ. Now notice that word desire. Desire is very important. It doesn't say perfect knowledge. It says you will desire to have knowledge. When you are chosen of God, mga kapatid, imposible that when you're chosen of God, mula sa pagtawag ng Diyos sa inyo, hanggang sa iyong pagtanda o hanggang ikaw ay mamatay, wala kang nais na dumago sa pagkakakilala kay Jesus. Malabo yun. But rather, kapag ikaw ay tinawag ng Diyos, hanggang ikaw mamatay na o hanggang sa kanyang pagbabalik, you will have a desire to know Christ. Pero hindi lang po desire, sabi din ng Biblia, may pagpipigil. Na bakit po binanggit po ni Pedro yung salitang pagpipigil? Dahil yung mga tumiwalag, walang pagpipigil sa gaytong klaseng um, lifestyle. Let's go to chapter 2 verse 14. Makikita nyo po kung saan wala silang pagpipigil. Chapter 2 verse 14. Ikalawang Pedro 2, talatang 14. Saan po sila walang pagpipigil? Verse 14 ng ikalawang Pedro 2. Kung tumingin sila sa babae, puno ito ng pagnanasa. Wala silang tigil sa paggawa ng kasalanan at hinihikayat pa ang mga taong mahihina. Sanay sila sa pagiging sakim, mga isinumpa sila. With eyes full of adultery, they never stop sinning. They seduce the unstable. They are experts in greed and an accursed brood. So dito, kaya pala binanggit po ni Pedro, this is how you know na pinili ka ng Diyos. May pagpipigil ka. Well, ano po ba yung wala sa mga tumiwalag? Wala silang pagpipigil sa kanilang nais na magkasala. Walang pagpipigil sa pangangalo niya, walang pagpipigil sa pagiging sakim. Eh ang mga tunay na pinili ng Diyos, yes, magkakasala tayo, pero bibigyan po tayo ng Diyos ng pagsisisi at pagpipigil na wag na bumalik doon. Yun ay wala sa mga tumiwalag. Well, let's put into example. Solomon, maraming babae, pero dumating sa kanya ang pagpipigil nung naisulat po niya Ecclesiastes si David nangalunya, niya. Pero dumating sa kanya ang pagpipigil nung siya'y binigyan ng takot ng Diyos pamagit po ni Nathan, yung propeta. Well, si Zacchaeus, what about Zacchaeus? Di ba? Sakim siya? Magnanakaw pa? Pero nung dumating si Kristo sa kanyang buhay, nagkaroon siya ng pagpipigil at pagsisisi at ninais pa niya ibalik ang lahat ng ninakaw niya sa mga tao. So we see here, mga kapatid, kapag ikaw ay pinili ng Diyos, God will give you self-control. Now, it might not be in adultery. It may not be in greed. Pero kung may kahinaan po tayo na wala po tayong pagpipigil tulad ng galit, masamang pananalita, yung pagiging impulsive sa isang bagay, only God knows. Pero if you ask the Holy Spirit for self-control, tutuluan ka niya. May kahinaan po ba tayo sa pagsisinungaling? Tutuluan ka na magkaroon ng pagpipigil. Tayo po ba ay may kahinaan ng pagiging chismoso, chismosa? Tutulungan po tayo ng Diyos na magkaroon ng pagpipigil. O maaari, judgmental tayo, masyado tayo kritikal sa ibang tao. Bibigyan po tayo ng Diyos ng pangunawa at pagpipigil o mainitin ang ating ulo, bibigyan po tayo ng Diyos ng pagpipigil dal. when the Spirit of God is in us, sumasa atin din po ang buong ng Espiritu that is exercised by the power of God. So, pagpipigil. Ngayon, hindi lang po yan. Kung babalikan po natin, sa pagpipigil sa sarili, verse 6, ang pagtitiis. Sino po dito ay may kulang sa pagtitiis. Lahat tayo. Pero kung ninanais po natin magkaroon ng pagtitiis, pagtitiis sa asawa, pagtitiis sa mga anak, pagtitiis sa kabila ng pag-uusik, kahirapan na ating po dinadanas, yung pagtitiis is another way of saying endurance. marami tao hindi na nagpapatuloy kay Kristo dahil wala silang pagtitiis. Wala silang endurance. Wala silang perseverance. Kapag dumating ang bagyo, ayoko na maglingkod kay Kristo. Pag dumating na po ang mga problema sa buhay, ayoko na magtiwala sa Diyos. At naglalaho na ho sila. Pero ang tunay na pinili ng Diyos, dumating man ang bagyo at kahirapan, bagamat dumarating po sa atin ang pagdududa, pagdadaing, pagrereklamo, dahil po sa pangako ng Diyos at ang kanyang kapangyarihan na sumasa atin, nananatili po tayo in Christ pagtitiis. Ang kabanalan, holy living, godly living. So ngayon kapag tayo po ay tumitingin sa salamin ng sa salita po ng Diyos, Panginoon, am I living in godliness? Or am I not living in godliness? At ano po ang ibig sabihin ng namumuhay sa kabanalan, namumuhay in godliness? It means kung ano po yung inuugali ni Kristo, yun din ang ninanais po natin na maging. Siya ang nais po natin tularan. So may nakikita po ba tayo sa ating mga sarili tuwing nananalamin po tayo, gamit po ang Bible, Lord, ipakita niyo po sa akin, ano po ba yung mga bagay na nakikita mo sa akin mula sa Biblia na hindi ko nagiging kagaya si Jesus? Anak, you doubt me too much. Tulungan niyo po ako doon. Anak, ito ka. Anak, ganyan ka. Tulungan niyo po ako doon, Panginoon. Kasi kabanalan eh. Sa kabanalan, ang pag-ibig sa mga kapatid kay Kristo. That means, wala kang pinapaboran. In other words, mapabata, mapamayedad, wala kang kinikilingan na tao, pantay-pantay, ng ibig sabihin, yung pagmamahal mo sa isa, ganoon din sa iba. May pagmamahal ka kasi bunga yun eh. Hindi ito bunga na nagbumula sa ating sarili, kundi ito ay bunga ng gagaling po sa Espiritu Santo. So, hindi po pwede, well, gusto ko lang kausapin yung mga kaedad ko. O gusto ko lang kausapin yung mga mababait lang sa akin. Hindi mga kapatid. Ang sabi ng Biblia, ang bunga ng isang pinili may pagmamahal sa kanyang kapatid. Kanino? Kay Kristo So in other words, sa sa saan ang fellowship ngayon, kina Brother Joel, nako, hindi ako pupunta. Pero nagaya sila the Brother Ray. Next week fellowship na amin na, pupunta ako. Taka lang parang nakapagtataka. Yung bahay ni Brother Joel mas malapit sa bahay ko pero mas gusto ko pa ng pumunta sa bahay ni Brother Ray dahil meron tayong pagkukulang. Or in other words, gusto ko pumunta dito sa fellowship na ito. Pero next week, hindi ako pupunta dito dahil hindi ko ka-vibes yung mga tao dyan. Mga kapatid, kung si Kristo nga, wala isa sa ating isinantabi. Sino tayo para tabi po natin yung mga taong dapat nating paglingkuran? Now, here here's, I just want to put this in in the topic, you know. Excursus ito eh. Whatever we do for one another is our commitment to Christ. Tatandaan niyo ho yun. Hindi ko pinag-uusapan po dito just fellowship. I'm talking about everything. Lahat ng ginagawa po natin sa bawat kapatiran ay paglilingkod po natin yun kay Kristo. Praying for them, encouraging them, following up on them, being there for them, strengthening them, rebuking them, correcting them. Lahat po yan ay anyo ng paglilingkod kay Kristo bunga din yan ng isang pinili ng Diyos. At sa kahulian, pag sa, sa pag-ibig sa mga kapatid kay Kristo, ang pag-ibig sa lahat. Or in English, and to mutual affection, love. Now, the word pag-ibig sa lahat is not in the English translation. It is not also in the original. But, It is interesting because yung pag-ibig sa lahat ito ay ginawang yung huling katangian ni Pedro. Now, in the fruit of the Spirit ng aklat ng Galacia, what is the first fruit na nakikita natin pag-ibig? But in Second Peter, this is the last one. Does that mean? that love is the least important fruit. No. But what it means is, saan po ba patungo ang kaalaman? Saan po ba ang patungo ang kabutihan? Saan po ba patungo ang kabanalan? Saan po ba patungo ang tamang asal? Saan po ba patungo ang mga kaloob na ito? Pag-ibig, kanino? Sa Dios at sa ating kapwa. Doon natin natutupad yung dalawang dakilang utos. Pag-ibig sa Diyos at sa ating kapwa. So in other words, ang sinasabi po ni Pedro is, kung may kaalaman po tayo, pero walang pag-ibig, walang kabuluhan pala yun. Walang kabuluhan. So dito, sinasabi po ng Biblia, ang pinakahuli, ang pag-ibig sa mga kapatid kay Kristo at ang pag-ibig sa lahat. These are the seven traits ng isang pinili. Ngayon, bakit kailangan makita yon sa atin? Verse 8, Sapagkat kung ama katangi ang ito ay nasa inyo at lumalago, nagiging makabuluhan at kapaki-pakinabang ang pagkakakilala nyo sa ating Panginoong Heso Kristo. Now, may binabanggit ho dito, ito yung nakakatakot. Sabi po dito, kung ang ito ay suma sa atin at, here's the key word, dumalago. Pastor, bakit hindi na lang suma sa atin? Kasi baka one day lang yun eh. Then the next day, nawawala na. Alam mo, may pag-ibig ako. When? Noon Monday. <laughs> May a banana na ko when? Nung Wednesday. Hindi sabi ng Biblia, sumasa atin, it's already there, but it's also increasing. So, in other words, ang desire to know Christ, is it increasing or pa A desire for holy living, is it increasing or pa atras? Love for the church, is it increasing? Or, pabalik tat pusha? The Bible says, you will know that you are chosen by God when you have these things and you are increasing. In other words, the purpose of increasing o lumalago, has a goal. The goal is maturity. So, yung pala, ang ibig sabihin po ng dumalago is to reach. Maturity. So, ang maturity wana yan So, how much we know about the Bible? Maturity is not about your age. Maturity is, is the word of God manifesting in your life. Yung palang maturity. So, si Timoteo, he was mature for his age, kasi nakita sa kanya ng mga tao that hey, you're, you're living in purity, you're living by the word, you're maturing. Pero yung mga taga-Hebreyo, sabi po ng mga ngaral, instead of mag-mature na kayo at naging mga tagapagturo kayo, parang kayo mga sanggol. Ganon din ang sinabi ni Pablo sa mga taga korinto Mga kapatid, hindi ko kayo mapakain ng mga bagay na uh, literal or we could say um, hard food. Kasi hindi nyo pa kayang ano, saluhin pa o lunukin. You need something pam baby. Well, ano ba yung pang-baby na tinutukoy ni Pablo doon? Mm -hmm. Yung baby in the sense of, you guys are immature because pinagtatalunan nyo kung sino yung best preacher when all these preachers are for the benefit of the church. You should already be mature pagdating sa mga bagay na yon. So, Pastor, paano ko po matitiyak na ako po ay nagmamature? Hindi lang po yung sa seven things na makikita sa atin, but your understanding ay lumalawak. Now, may dalawang klaseng pagiging emotional. Which in 1 Corinthians 3, maraming emotional dun eh, maramdamin. May pagiging maramdamin for ungodliness. Kapag hindi nakukuha yung gusto nila, tulad ng mga taga korinto no, P Peter is better, Paul is better, ngayon nagkakaaway po sila. Nagiging maramdamin po sila sa maling paraan. Immaturity ang tawag doon meron naman nagiging maramdamin because of the fact na tisod sa maling paraan. Which of course is normal. Pero never mga kapatid, should we remain in immaturity. We need to grow. And when you're growing, magkakaroon ko po ng malawak na pangunawa sa mga sitwasyon na ibinibigay po sa atin ng Diyos. Pastor, how do I know that I'm maturing? Alam mo yung dapat mong gawin bilang isang kristyano. Pero kapag ayaw mong gawin, yung dapat mong gawin, hindi lang po kasalanan yon ayon sa Santiago, pero hindi ka rin nagmamature. So halimbawa po, if Brother Joshua does not love my wife, does not pray for my wife, does not discipline my children, well, immature eh, ako. Or kapag may tao diyan, na alam mo hindi ligtas, kakabasa mo lang sa Biblia, binibigyan ka ng Diyos ng pagkakataon na magbahagi, at tinanong ka pa patungko sa iyong pananampalataya, pero ay mo siya bahagian, immature pa rin tayo. Kasi you should already know what you're supposed to do. Or kapag may nakita ka isang kapatira na nangihina, instead of habulin mo siya, hinihintay mo pa ibang tao ang magpalakas. Immaturity ang tawag doon. O kapag bumagsak, nahulog ang isang kapatiran sa pagkakasala. If you are immature, pupunahin mo siya. Magiging critical ka sa kanya. Ika-question mo pa kung talagang dikta siya o hindi. Pero ang taong mature, aalamin niya, ano kaya nangyari kay kapatid? Bakit kaya siya nagkiging ganyan? Kasi ayoko maghusgay. kasi kapag hinusgahan ko siya na hindi ko muna inalam kung ano nangyari kapag ako naman nagkasala, baka bumalik sa akin, lahat ang hinatol ko. Maturity ang tawag doon. Maturity also teaches you, kapag may sinasabi po sa kabila, tapos pinaniwalaan mo agad na hindi mo pa pinapakinggan yung ikalawang party, naging one-sided ka, immature ang tawag doon. Dahil sabi ng Biblia, let every word be established by two or three witnesses. Kapag naging one-sided ka, nadala ka pa, that's immaturity. So mga kapatid, there is a lot of things that we can say, pero ang pinaka-importante po sa lahat, para sa atin lahat is, Lord, tuluan niyo po ako dumago sa mga bagay na ito. I want to grow. So unless we're growing, ito po yung nakakatakot. Here's a positive and negative. Ano po yung positive? Ito po yung positive, verse 8. Sapagkat kung ang mga ito ay nasa inyo at lumalago, nagiging makabuluhan at kapakipakinabang ang pagkakakilala nyo sa ating Panginoon sa Kristo. Sa madaling salita, kilala mo talaga ang Diyos. Because sumasa atin eh. At lumalago pa. Ito ang negative, verse 9. Ngunit, ang mga nagkukulang sa mga ito ay mga bulag sa katotohanan. Nakalimutan na nilang nilinis na sila ng Diyos sa dati nilang mga kasalanan. Historically, ang tinutukoy po dito ay yung mga tumiwalag. Pero kung hindi po tayo nag-iingat at nagkukulang nga po tayo sa mga katangian na dapat ilagay po sa practice, angkop na rin po tayo dito. So ngayon sabi po ng Biblia, hindi lang po nawawalang kabuluhan ang pagkakilala kay Kristo, pero ang taong hindi namumunga ay bulag sa katotohanan. Now, in a different translation, yung salitang bulag po dito is interesting kasi in verse 9, it says, For in whom these things are not present, that one is blind, being nearsighted. Now, ano po ang ibig sabihin po ng nearsighted? Well, may farsighted, may nearsighted. Pero yung ibig sabihin pala po ng nearsighted po dito is, you're, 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 squinting. Yan, yan lang ang nakikita mo. Kaya hindi ka namumunga dahil yan lang nakikita mo. So, hindi ka lang bulag sa nais po ng Diyos na gawin po natin, pero ganyan tayo sa spiritual. You're squinting. So in other words, instead of maging malinaw, kitang kita mo, ganyan yung mga tumiwalag. Hindi nila nakikita what they're supposed to see. Nearsighted. Pero ito pa ho ang mabigat. Having forgotten the purification from his former sins. Now, sa isang technical na bagay, totoo nakalagay po dyan, nakalimutan nila, pero it's more than that. Sa original, hindi lang po forgetfulness ang binanggit po dito. Pero in the original, may binanggit din po dito yung salitang labon. At ang ibig sabihin po dito is, chose to receive it that way nang ibig sabihin bakit po sila ganito bakit sila bulag sa katotohanan dahil they chose to forget yung ebanghelyo so in other words ang tao po hindi po siya naturally just blind pero, buhod sa pagiging naturally blind po niya apart from the grace of God, kapag tayo po ay hindi talaga pinili ng Diyos, when you hear the gospel, not only are you blind to the truth, pero kada narinig mo ang ebanghelyo, you choose to squint and forget what Jesus has done at the cross. So this is blasphemy of the Holy Spirit. So bakit po may mga taong binabahagian natin na parang it falls on deaf ears? Naranasan niyo po ba mga kapatid, and I'm sure you have, kapag may binabahagian ka, parang natatawa pa? Is because naglabon sila. Chose to receive it in that way. Forgetfulness. So ngayon, Pagdating sa verse 9, nakalimutan na nilang nilinis na sila ng Diyos sa dati nilang mga kasalanan. Verse 10, kaya nga, minamahal kong mga kapatid kay Kristo, pag sikapan ninyong mapatunayan na matinawag nga kayo at pinili ng Diyos, sapagkat kung gagawin nyo ang mga bagay na ito, hindi kayo matitisod, kundi buong galak kayong tatanggapin sa walang katapusang kaharian ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Yeso Kristo. So ano po ang utos po ng Biblia sa atin? Pagsikapan na alamin. Pastor, ikaw na lang po mag-alam para sa akin. Hindi ko trabaho yon. Trabaho natin bawat isa yun. Kahit ako sa akin sarili, eh, kailangan ko siya sa atin. At alamin, Panginoon, pinili niyo po ba ako? What are the evidence? What is the sign? So sabi ng Biblia, alamin ninyo. That's in the plural. Well, sino yun ninyo? Yung mga pastor lang? Hindi. Pangkalahatan. Ang lahat na nagsasabi si like Cristiano, alamin natin with all diligence. Lord, did you choose me? Lord, did you call me? Right? Now, may nabanggit po dito. Kapag ginawa natin ang mga bagay na ito, sabi po ni Pedro, hindi tayo matitisod stumbling well what does that mean the word stumbling is the same meaning as what we would find in jude he will cause you to not stumble so in other words ang katumbas ng salitang matitisod hindi ka titiwalag sa pananampalataya Kapag sumasa atin po ang mga bungang ito, it doesn't matter kung lumalago ka gradually o lumalago ka ng uh, quickly. doesn't matter if you have 30 fruit, 40 fruit, 60 fruit, 80 fruit, 100 fruit. Ang pinaka-importante, are you increasing? If you are increasing, sabi po ng Biblia, kailan may, hindi ka matitisod. Hindi ka titiwalag sa pananampalataya. Yun ang ibig sabihin noon. Bakit po ang kapangyarihan ng Diyos ang pumoprotekta sa ating kaligtasan? Talaga napaka-encouraging po yun mga kapatid. Nang ibig sabihin, Brother Josh, yung pala kapag kahit, lum kahit ako sa konting paraan at may nais ako na dumago at even if it's slow, ang sabi ng Biblia, hindi ako matitisod, hindi ako titiwalag. Dahil sino ho ang nangako at kumilos sa atin para dumaguhu tayo at hindi tumiwalag? Si Jesus. It is true, possible sa isang kristyano mag-backslide, but not permanently. Never permanently. He will fall, he will sin greatly, he will even commit blasphemy to a certain extent but he will never fall from the hands of God. Dal kapag tupa po ng Diyos, ibabalik at ibabalik po yan. Yan ang pag-asa natin mga kapatid. Ito ang pag-asa po natin na dito na po tayo magtatapos. Verse 11. Ito ang pag-asa natin. Buong galak kayong tatanggapin sa walang katupusang kaharian ng ating Panginoon at tagapagliktas, na si Yeso Kristo. Mga kapatid, tayo po ba ay lumalago? Tayo po ba ay nag increase in our growth? Hindi pinag-uusapan po dito kung gaano kabilis lumago ang isang tao. Ang pinag-uusapan po dito, lumalago ka ba? Kahit kokonti lang po yan, pero gradually lumalago ka. Gradually nababago ka. Gradually, you're, you're desiring to obey more and more of Christ's words. In short, ang ibig sabi paglago, you have a desire to obey the word of God. That's where growth is. You are obedient to the word of God. Hindi mo magagawa magmahal if you do not obey. If hindi mo magagawa to live in godliness unless you obey. Hindi mo magagawa to desire Christ unless you obey. Growth begins with the obedience of the word of God. when the Holy Spirit is at work in our lives. Kaya mga kapatid, ako po ay nagagalag dahil kung tayo po ay lumalago, meron po tayong patutunguhan sa kaharian ng ating Panginoong Heso Kristo. So this evening, ito po ang kailangan po natin sagutin. Lord, did you choose me? Did you call me? Now we must search kung tumutugma nga yung mga binabanggit dito sa ating buhay.